Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo, please like and subscribe. And don't forget to on the notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod natin ng mga upload guys. Ngayon naman guys, yung tutorial natin ngayon kung paano mag-sign in sa Google AdSense. So una, punta tayo sa Chrome guys, sa Chrome. Tapos pagdating natin sa Chrome guys, i-type natin dito yung google.com AdSense. Yan, naka-ano na siya sa search box natin guys. So, click natin. Tapos guys, make sure lang itong lalaki na to ang makikita ninyo pagdating dito sa Google. Kasi kung hindi ito ang makikita nyo guys, mali yung napuntahan niyo guys. So ngayon, kasi yung dashboard natin ay naka-Arabic. Kung bumibili kayo ng mobile guys dito sa dito sa Saudi Arabia, may lumalabas talaga lang Arabic. Pero walang problema yan, i-translate natin sa English guys. Pindutin natin yung tatlong dot dito sa gilid. Yan. Tapos pindutin natin tong translate para mapunta sa English. So yan. So naka-English na siya guys. Pero make sure lang yung Google AdSense ninyo nga account ay naka-sign in na sa Google ninyo guys. Para hindi kayo mahirapan. So pindutin natin tong sign in dito sa gilid. Yan, sign in. So, mahina yung net natin. So, dito na tayo sa dashboard ng Google AdSense guys. So, ganito lang kadali guys kung paano tayo mag-sign in sa Google account natin nga AdSense. So, dito guys, kasi wala pa tayong sahod ngayon kasi naka-hold pa kasi hindi pa dumating yung pin natin guys. So ganito pa yung hitsura ng dashboard natin guys. Kasi kung mag-verify na tayo guys, mayroon dito sa gilid verify, pindutin lang yan. Ilagay yung pin number nga 6 digit. Pero sa ngayon wala pa. So hintayin lang natin guys. So yung profile natin sa Google AdSense ito. Kasi kung iba yung i-login niyo sa Google nyo guys, mahirapan kayo makapunta dito. So make sure nga yung account niyo sa YouTube, email, at sa Google ay isa lang. So yun lang guys, sana makatulong ito sa inyo kahit hindi masyado maganda yung pagka-explain ko guys. Pero sana may natutunan kayo. So wag niyong kalimutan i-like and subscribe yung channel natin guys. Kasi marami pa tayong mga tutorial. So sa mga kaibigan ko dyan nga nagtatanong kung paano login yung Google AdSense, ito na mga baby loves. Gigawan ko na lang to ng video para isahan na lang to, hindi ko na kayo isa-isahin. So ito na yon, para na to sa inyo. Yung mga bagong monetize dyan, yung nagsisimula pa lang sa YouTube. So ito guys, pagkakataon nyo na to. Sana mapanood nyo to para matutunan nyo kung paano mag-login sa Google AdSense. Bye bye, stay safe.